guys, nami karon diri sa camp with me kaban sa kong partner sa Laag. So gapo kayo ang view. Ato mi diri kay magpa-booking mo para sa next Saturday na overnight. So makita diri ang Davao City sa among likuran. Nagpag siya, dili kay maklaro kani nga banda kani siya kanang ani walang matina playa ang kanang atbang sa Samal na hanap bukid at bango na siyang Samal.